So, body. Baka sa shoulder. Pero nagpapamassage ka, ma'am. Oo, nagpapamassage kami. Kailan na yung pinakalas mo nagpapamassage ka? So, ito Last 2 weeks ata. Di itong Thursday. Kaya nakakapag ko minsan ko nga ata. Pero naman lang sa butas, so half body. Kasi nabugbog na yun. Thursday or Wednesday ata. Hindi mo ko inib ba? Di na sa trabaho ka. Lingon ka dito, ma'am. Pinakasagad mo kung lingon. May masakit po? Wala na. Oo. Sulit sa kabila po? Wala na. Parang mangalay lang talaga yung dito. So, ayun. Okay. Wala pa ako masyadong pressure na binigay para dinignan ko. Dito ka po, ma'am. Yung ulo mo po. Ihaya ito. Kasi yun muna ang settle mo na yung pag ginawa ka dito na may masakit na. So, same din dito yung pressure. So, eto tatandaan mo lang yung pressure ko dito. Kasi andito ko connected siya. May migraine. Relax mo lang po siya. So, lumabot siya ng konti lang. Oo. So, wala na siyang pressure. Pero dito, may pressure dito. Sabay mo natin yung kahit na yung yung worst eh. So, lumabot ko dito. Si Ram! Ito yung worst. Ano na matian mo yan? Maraming mo sa pagmati. So, yun ang worst niya dito sa may left. Kasi pag-una akong digdig. Si Ram sana. Pero may igwa digdi, ang mangyayari digdi, i-restretch ka gila yun sa digdi. Kasi may igwa ka pa digdi sa tao. Mostly sa C6 section. Yan. Yan eh. Yan ang talang yun. I-stretch ang tao sa digdi. Wala digdi crack. Pero kung ba, much better. Ako yun. Iba pa man. So, di ba? Dudulan ko siya sa bago. Oo. Wala na. Gano'n lang nag-uyok sa shoulder yung madami. So, okay. So, angat din ang shoulder mo digdi. So, mas mangaling right-handed, left-handed. Right. Right-handed. So, mas angat ang shoulder mo digdi. Oo. So, ibig sabihin, may ngalay ka under your shoulder blade. Tama? So, gano'n ka na kita rin mo, ma'am. Yan. Maintain mo lang ito, ma'am. Maintain mo lang din, but relax. Not too tense. So, higit mo ko na konti. Not too tight. Relax. So, yun yun. Kabila. Wala naman masyado. Back pain. Yakapin sa sarili mo. Yan. Sila. Okay, that's good. Kasi dito ako mag-press. Sayang ka magdapa. Sayang ka masaktan yung sa chest kasi mag-press. Hanapin ko lang muna yung pressure point mo sa likod. Ito. Okay, nakababa tayo ng papel. Isa. Yung bilis ng kamay mo. Kumusta? Mas bisa kahirapan siguro shoulder ko pero yung kaawat. Very stiff. Kaya nga di sabi ko kung medyo nagano. Nagluwang na ng konti. Any more discomfort somewhere up there? Sa may kabila. Kaya ito naman yung Karoon ka talaga ulit. Nakakuha. So yun, ang medyo mas mangalim mo na part. And then, eto. Check natin, may discomfort talaga. Okay. Malindok na makulong. Kasi very compressed po kasi. And remember, pag may kitang titig, self-defense mechanism yan, kanawas na may problema talaga somewhere dyan. Kaya nag-ibuon ka, pag-isang po, matagilid, tamang, hindi ka kadig makapang kadig sa bala. Malangi, hindi ako mo. Lapit ka ng konti lang, konti lang. Okay, that's good. Then,
pili mo naman yung mas worst. Dapat mag-gas natin ito na mas malalim. Buo pa naman po, okay na po. Higa pa tayo ng straight. Ngayon, ito na. Yung pressure mo dito masyado. Mas kailangan natin siyang magiging pressure. Tuhod mo. Wala nang problema sa tuhod. Okay na. Confidence. And then relax more. Then dito ulit. Check natin. Hindi nagana. Pero may konti pa. Ayan. So, relax mo lang po siya, ma'am. Kasi meron pa siyang konti. Hindi ko press tayo ng konti pa. Relax more. Ulit. And relax. Baka ako, magkabarari ako. So, yun. Double check. Wala nang reaction. Wow. So, yun yung compression. Siyempre, pag yung weight natin, especially medyo above BMI na tayo, grabe compression yun. Yan ang nagpo-cause ng lower back pain. Kaya, parang sabi mo may dumubukit na minsan, yan dito sa may side na to, yan, ito na itong part na to. Itong dito, tapos itong part na naman dito, kasi mas dito yung worst. Ang gagawin natin, ma'am, relax mo lang siya, dito. Kaya kapag dito sa akin, ayan, sige Ben, ayan, sige dito, ayan, relax mo lang, so bibend mo naman ito. Kasi mag-feel mo siya na may problema dito. Tama? Mag-feel mo siya. Yun, ang i-adjust natin gandahan. Actually, hindi dahan-dahan pala, sorry. And then, double-check natin ulit. Hindi na masakit ko. Yes po. Sobrang diin na yung ginawa ko. Then lastly, ganito. I-close mo yung among try ko. Pinakamalakas po. Close. I-close mo siya. Okay? Sige pa. Close. It's good. Up. Stretch. Kumusta? Overall sa likod. Okay. Meron ko siyang nag-feel na response somewhere. Sa may upper part. Ngayon, dadapa tayo. Nakakuli yan ang stick niya. Yung dito part. So, ipipress down ko lang to. Inhale. And exhale. Nice. Ito. Stretch ko lang siya dito sa thoracic part. Bababa lang natin. Good. And ito din. Nice. Meron pa. Yan, hindi na natin. Wala na. Baka ma-miss mo yung pain, ha? Baka bumalik. Okay. Ngayon, titihaya naman tayo. And mababa kita ng konti lang. Baba ka. Ito po. Yan. So, yung kailangan natin. Baba ko na. Dito-compress natin yung spine. Dito. Relax.
Stretch. Ulit. And huwag mong stretch. Relax lang. Inhale, exhale pa lang po. Ang ating ulo. And tiba. Ganda, mawawal. Yes po. Padagdag at height. So yun po yung source ng back pain mo. Mostly. Yung tulong na sa lower back. Abot siya, di ba? Oo. Akala mo leg lang. May preparation kasi siya. Yung lahat ng ginawa natin adjustment sa'yo kaganina, yung preparation yun sa pang last na ginagawa natin full. Kasi kung hindi natin gagawin yung ibang mga adjustment, hanggang dyan lang yung adjustment. So hindi gagalaw yung ibang pero may nag-disperse na lang. Hindi na napipil mo yung ganun yung discomfort mo. Muscle spasms dahil nalamog yan ng pagpamasakit mo. Kasi wala man dyan sa problema eh. Iyawan ng problema mo sa cervical spine mo. Yung tumasambog ka, ito para ilot lang sa abagang mo hanggang sa akala mo naging okay ka. Pero mas naalawa pala nalamog. Bakit man gumawa ng adjustment. Lubos na lawas na ng okay, so nice. Nag-sedate ka lang? Or nag-alsa ka mag-back way back before tapos nagtulog mo yan? Baka. Kasi may kuha pang misaligned na wrist. Napansin ka na. Kaya baga biglang nag- Ay, yung stiga, ano baga dating makulog. Sa wrist mo. Baka na spray niya na wrist mo, ano. Baka naitukod niya po. Pinanayan. Pinabayaan mo lang. Ito na yan, ano itong tulog na just bawal malito sa tubig, kasi naman matulog. Yep, Tomorrow na lang. tomorrow. So, kumusta sa pagmatik? Pwede na magkaturo, pero tumik kaya. Okay, matama kita? Yeah. Bilog pamatik. Okay na pamatik. Thank you.